Okay, good morning po sa inyo lahat mga boss. So, welcome back po sa ating channel. Okay, papunta po tayo kila Antinita. Dito po sa likod ng bahay namin. Kapatid ni nanay. So, andito po sila JR. I-update po natin kung ano po yung mga natapos nila. So, Kisame po ito mga boss. Tingnan nga natin. Oh, ni JR? Ano boss, napuyat ka na pagpampain na ka ni CJ. Out na ka rin wala diyan ka. Hindi na nalat ka ayaran mo din. Okay, so dalawa lang po sila pumasok rin dito. So, cove design yung ginawa nila dito sa mga kwarto. Si Papa P at si Ricky yung pumasok. Kaya simple lang po naman yung pinagawa nila ante. Ayan o. Okay. Dito, double cove light. Tapos may partition pa po rito. Ayan. Nilagay na rin mga ilaw. Mabali natin silawan? Yes boss. Boss, at saka na ako yung papos ko pa. Pwede ka lang CJ kung gusto ko. Ayusin lang kayo driver. Naguyod di ano ata, ayusin nyo. Ayusin nyo yung driver na. Kita nyo yung pinag ano. Okay. Nasa ni JR mga ayusan na muna ata ni JR. So hindi daw sumisindi yung mga street light. Nahila nung ano kasi yung driver nun. Kaya ayaw sumindi. Ano? Ganda. Blue warm violet. Ganon din dito. Yung ating pin light. Pin light. Ano sa yung pin light? Oh. Pin light ay na. Oh, ito. Tingnan natin dito. Saan nilagay ni electrician yung pin light ha? Ayan. Ayun. Ang pinlight na tayo. Agay. Okay. Yung pala. Ayan o. Ganda na. Ayos. So tapos na po rito sa kabila. So pagkatapos nila rito, magano na po sila, mag pintura. So ayan. Ayan na, gumaganda na. Gumaganda na. Patayin na natin. Ito, patayin na rin natin dito. Okay. Ayos. So 85 yung nilagay nilang cornisa rito. Model 85. Tara. Let's go. Okay. So dito po tayo sa pabrikitan. So itong pinapabrikit nila mga boss, kitchen cabinet, modular kitchen cabinet. So sila pare ba, nandun po sila. Kinakabit na po yung mga cabinet natin doon para sa mga kwarto.
So ito naman yung pupunta sa baba sa may kitchen cabinet, modular kitchen cabinet. So dito na po yung mga cut list niya. Tapos yung drawing, patingin yung drawing. Ayan, hindi dyan na. So ganyan po ang mangyayari dyan. So may mga number na yan, mga label. Okay. Tapos ayun na po yung mga board natin, marine laminated board na matte white, double face po siya. Ayan o. Sa 2,200 po to bili namin, pero doon sa iba nasa 2,500 ganun. So suki po kasi natin yung hardware, may discount po tayo. So malaking bagay na rin po yun, yung 300 na discount. Okay. So tatlo po sila rito, doon sa kabila apat naman yung mga mag-install doon sa Tarlac City Project. So punta naman tayo sa ano ngayon. Tingin tayo anong mga lakad natin. Morning mga boss. Tapos andito tayo sa Western San Jose. Si Ambok. Hello. Kamusta? Dito po tayo sa dati nating project. Ayan, pakita natin. Ayan, no? Hindi pa ako nag-vlog noon. Basta ba? Ha? Kamusta? Ano, pa-share kami lang. Kapi kami ta. Pati lang kapay. Sige ah. Hintayin mga karadyo na. Gatas si Sona. Gatas. Milo. Ayun na. Dito tayo sa ano. Yun na yung mga project natin noon. Ganda. Pati lang kayo mga kape. Ayos ah. Kape. Hello madam. Good morning. Pa-share kami. Ito pa-share kami ito. Ayun, tingnan yung mga cabinet para magkaroon ka ng idea. Teakwood. Solid po ito. Wan ba itong kay ni Shirley? Apan? Ay, ta ni Shirley? Wan, ba di ka mo balayda ka? Wan. Basit lang. Basit lang? Perdi man nga dati ko aming tarwaro. Ajay. Bitti kape. Ako yun. Perdi naman pa dati. Ano? Dati Ajay lang. Balita ni, oh. Sa'yo na. Yung gabi kaya ka? Wan, madam. Ne. May ano na naman mga boss. Sa may firewall ate ha pare. Ako pa ini. Oo. Ayan no. Ang dami ng bumada. Dapat naman suka kapalpaliwan na. Wan, at bubong na. Klase na ito po. Ayan no. So, laging nababasa. So, kailangan dyan maayos na yung bubong. Nirepair na natin ito noon. Kaya lang, ayun, bumalik na naman. Bumalik na naman sa, ano, yung hindi na ayos kasi yung bubong. Kaya nagkaroon na naman. So, hey. Napalan nyo ito eh? Dekano mo yan? Ito yung low cost. Ay, naman kami kagaya, nag-repos kami. Ah, Cagayan? Hindi nagla-live kayo parang yun. Hindi kami mat lang. Ah, ito yung low cost? O, hindi ba na pa kayo di kwa? Nung tanga dyan. Agente Rantay. Agente ko ah. Hindi kami mat lang. Hindi po kami kagayan. Sige ka, hindi kayo kwa ka na dyan. Di Purimao. Juan Corimao. Hindi kami mat kwa. Sinabat tayo pa hindi. Ay, dahil collector tayo mo sipyo. Ay, da. Magbay ka, anti utangan. Nagbuhat si Ama. Aba. Collector si. Ngayon na sir. Anti balay day ah? Diyan. Dyan. Mapandagar doon daw dyan. Ay sir, kamusta? Dating kliyente natin. Si Boss Rockman. Ay, nagla-vlog ka ata. Oo, oh, sir. Ayan no. Vlogger. Hello! Hello guys, welcome to my vlog. Si Madam sir, nasa Israel pa? On. Sa Israel si Madam.
Kahit to, tulog ka po. Ganun mo din, sir. For good. Kaya hindi, madam, Sherlyn. Ay, ito project yan? Kasi bagbagan po yata. Ay, ata? Okay, so yan po yung first project natin dito sa San Jose, Tarlac. Iba, San Jose, Tarlac. Tapos dumami na po nung nakapag-sample po tayo rito. Halos magkakapit bahay po sila. So meron din doon sa likod, meron din po dito yung kapatid ni Vice Mayor nila dito sa San Jose. Tapos kung nagsimula na tayong mag-vlog, hindi na natin asikaso itong mga to, mga nagpapagawa rito. So ngayon pupunta po tayo dun sa bahay nila Madam Shirley Apan. Hoy! Tulog pare! Ay, wala na! Abot pare kayo. Okay. So ito po yung bahay ni Madam na ipapakisami nila. So maliit lang po siya. So kahit maliit, sige, gagawin po natin yan kasi nakapila. So yung mga sumusunod dito malalaki na po. Yung mga susunod na magpapagawa sa atin. Kung sa laki, talagang malaki. Okay, so ayan, andito na po tayo sa loob. So na-drawing na po natin yung actual niya. So ito po yung kikisemen natin. Okay, ito po yung room. Tapos itong CR. So meron konting kikisemen dito, ayan. So dito meron na. So ito na lang. Isang kwarto lang po siya. Tapos ito yung living room. So nag-send na siya ng design sa akin. Yun na lang po yung ilalagay natin dito. So may sarili na po siyang design. Tapos dito may na rin po dito. May kisame na rin po. So kaya ito na lang po yung gagawin natin. Tapos yung terrace. Okay. So itong spandrel, wala pa kaming usapan dito sa spandrel. So kisame pa lang. Okay. So ayan, update na lang natin siya mamayang gabi. Okay, so kinumpute na rin natin yung nito, sinukat na rin natin yung spandrel niya. Baka sakaling ipagawa niya. So may sabi natin kung magkano. Okay, let's go. Okay, so tara na mga boss. Ayan, ito yung first project natin. So maganda pa rin hanggang ngayon. Let's go. So may mga lakad pa po tayo. Yung cellphone mo. Gatong i-cover mo lang ito. Okay, so andito na po tayo sa Umingan, Pangasinan. Ay, medyo blurred Yan, Umingan, Pangasinan mga boss. Ay, lock muna natin to. Ay, ayan. Umingan, Pangasinan project. So halos patapos na po tayo rito. Meron lang pinapa-additional. Ay, alam gay magic pa. Aji i-drawing tagay maji na to TV wall design. Drawing pala natin TV wall design nito mga boss, TV console. So isa yun sa additional dito na ipapagawa ni sir. Ang ganda na nakapag-retouch na po sila rito. Ganda na. Tingnan natin dito sa kabila. Okay na. Ganda na. Ayos. Okay, tapos na rin dito. So yung mga sa baba na lang hindi pa tapos. Okay na. Maglilinis na rin po sila rito. Nakakagano na rin sila. Baseboard. Baseboard. So okay na po lahat ng okay na. Lahat ng tiles okay na. So konting linis na lang dito pag natapos. Ayan okay na. Halos patapos na rin itong baseboard.
Punta nga tayo sa taas. Pagipatay mo na dito tugtog. Pagipatay tugtog. Okay, hinatay na po natin yung tugtog. Baka makaparay po tayo. Okay. Okay na. Malapit na. Tol. Busy si Uncle. Tapos na lahat ng tires, Uncle, no? Baseboard na lang. Nag-uusap ko na si Sir. One boss. Okay, so andito tayo sa may terrace. Yan, no? Sa may roof deck. Okay na rin dito, mga boss. Okay na. So konting ano na lang dito, konting linis. So yung before and after nito, mga boss, saka na lang natin ano pag natapos na lahat sa mga kwarto. Okay na. Ganda na. Ayos. So ito yung gustong palitan ni Sir. Okay. Okay na rin dito, mga boss, oh. Ganda na. So yung baseboard na to, mga boss, binili po yan ni Sir na ano, Dominador. Sa ewan ko saan niya binili yan. Tapos pina-install na lang po sa amin. So hindi siya gaya nung baseboard na nilalagay natin. So ito, kahoy pa rin siya. Kahoy. So pwede pa rin siyang maanay. Hindi tulad, pero matibay po siya. Matibay po siya. Hindi gaya nung baseboard natin na tinitinda natin. Ano po yun, medyo ano lang siya, ang ano to, madali lang po siyang masira, kaya lang hindi siya inanay. Plaster of Paris, kung ano yung ginagamit natin cornisa, ganun din po yung ginagamit natin pang baseboard. So wala na po siyang hindi na po siya inaanay. Ayan, no? Okay na. So ito po yung baseboard. So kulay white siya. Ewan ko lang kung di talaga, no, matte wood. Ayan siya. Tapos gumamit na lang pandikit. No more nail. No more nail.
Tapos yung mga pintura niya, ayan, meron na pong binigay na pang pintura si sir. So yan po yung gagamitin na pang pintura rito. So bali yung tiles po mga boss, si sir na po yung bumili niyan. Tiles, mga pang grout, semento, adhesive, sila sa na po yung bumili niyan. Tapos labor lang po yung kinuha natin. Tapos dito sa pintura, labor and materials po tayo. Okay. Tapos ganun din dun sa cabinet, labor and materials din po tayo. Ayan. Tapos dati meron na tong meron ng naka-tiles na itong mga banyo, mga CR. Meron na rin yan. So yung last na po nung bago tayo nag-umpisa rito. Nasa na yun? Andito siguro. Wala pang pintura itong mga to. Itong wall saka yung ceiling. Hindi ko mahanap yung sheets niya. Ano yung sheets na ito? Ayun. Okay. So linis na lang. Linis tapos pull out na tayo. Pagkatapos pull out na tayo ng mga materyales. So araw na lang bibilangin nito. So ang last na gagawin na lang natin dito, ito TV consoles dito sa baba tsaka dun sa taas. Okay na. Okay, tara na mga boss. Let's go. So may pupuntahan pa po sana tayo doon sa Villasis, Pangasinan, pero medyo mahaba na yung video. Ilagay ko na lang po sa kabilang video mga boss. Para hindi masyadong mahaba yung papanoorin ninyo. So ilalagay ko na lang po sa kabilang video yung pupuntahan natin na susunod. So Villasis tapos Lawak. Yun po yung pupuntahan natin. So kita-kita po tayo doon. Okay, so malapit na. So ay shoutout kay Sir Dominador Briñas. Yan. Okay, so hanggang dito muna yung vlog for today natin mga boss. Kita-kita po tayo doon sa kabilang susunod na vlog natin mga boss. Magandang araw po sa inyo lahat at God bless.